sa India biglang bumagsak. Nakaligtas po kaya ang mga pasaherong sakay nito? Ang update sa balitang yan ating ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki, Alagao, Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Huwebes. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. pinangunahan ang pagdiriwang ng ika-127 anibersaryo ng Araw ng Kalayaan. Pilipinas target na mas palawigin pa ang agri-trade ties nito sa Egypt. Chinese militia inangkin ang mga rare earth mineral mines sa Myanmar. Mga eksperto na babahala sa reactivation ng ISIS sa Middle East. At motorcycle parking lot sa China nasunog. Pinangunahan po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagdiriwang ng 127th anniversary ng Araw ng Kalayaan ng Pilipinas. Sa harap nito ay binigyang pagkilala ng Pangulo ang naging sakripisyo ng mga bayani para sa tinatamasang kalayaan ng mga Pilipino ngayon. Ngayong taon, ang tema ng selebrasyon ay kalayaan, kinabukasan, kasaysayan. Ngayong araw ng kalayaan ay hinikayat ni PBBM ang lahat ng mga public servants na magsilbi ng maayos at maghandog ng mataas na uri ng serbisyo bilang pagbibigay parangal sa sakripisyo ng mga bayani ng bansa. Nagbabala naman ang Pangulo laban sa mga pampublikong opisyal at empleyado na umaabuso sa kanilang otoridad at ginagamit sa mali ang kanilang posisyon o kaya ay nagpapabaya sa kanilang mga responsibilidad dahil pananagutin niya ang mga ito. Ngunit ang kalayaan at ang demokrasya, tulad ng pag-ibig sa tinubuang lupa, kailangang inaalagaan, binabantayan at ipinaglalaban. Dahil ang totoong kalaban ng kalayaan ay ang pagiging manhid. Manhid sa hinain ng taong bayan, manhid sa kalagayan ng ating kapwa, manhid sa kapakanan ng ating bansa. At mga kababayan, sulyapan naman po natin ang ating mga kababayan sa Western Australia sa kanilang bersyon ng pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan ng ating bansa. Nakapanayan po ni NET25 correspondent Jerilyn Despi ang mga dumalo sa selebrasyon doon na mga Pinoy at mga kaibigan din ng Filipino community. Panoorin po natin to. Pagdiriwang ngayong taon ay dito sa Crown Hotel sa Perth. Ito ay dinaluhan ng Australian government officials, business leaders at Filipino-Australian communities. You know, Philippine Independence is really one of the biggest event in the Filipino calendar, especially when you're abroad, and it's getting close to the Filipino community, and that's why we are here and we'll celebrate. This is such a fantastic event. I feel really honoured to be here celebrating Independence Day with our local Filipino community. There is a large Filipino community within the Maylands electorate, which I represent, and it is really a lovely night to be celebrating with everyone here. It's a great way to acknowledge and to celebrate the wonderful contribution that the Filipino community has been making here in Western Australia, and particularly in our home state of Perth. So it's always good to come and support the community. Always lots of colour. Everyone's always dressed spectacularly well. Next year I hope to be wearing my traditional Filipino male shirt. I don't know what the correct name is. It's called barong. Barong, barong. So next year I hope to have my own barong for the 128th Independence Day celebrations. Ang importante, nagkaisa yung mga Pilipino dito sa WA at nag-celebrate ng Independence Day. Nagaganda ang mga damit at nagsasaya sila. Tsaka reconnect
the people you haven't seen for a long time, nagkikita-kita dito. So ito yun. And then I think this is one of the events that the Filipino community is looking forward each year. Every year, yes. Espesyal ang programang inihanda ng Filipino-Australian Club of Perth Incorporated or FACPI, kasama na dito ang mahusay na musical performance ng Perth-based na bandang The Classmates. Gayon din ang pagtatanghal ng sayaw na kultural ng Perth Filipino Dance Troupe Incorporated. Mas lalo pang naging masigla at masaya ang programa nang magkaroon ng impromptu tinikling lesson at malugod na pinaunlakan ng mga dumalong government officials. Masasabing ang ika-127 taon ng kasarinlan ng Pilipinas ay higit pa sa pagdiriwang lang. It is through this collaboration that we build a stronger and more resilient Filipino-Australian in Western Australia. Daan ito para sa Filipinos hindi lamang dito sa Australia kundi pati sa iba't ibang panig ng mundo upang magpakita ng pag-alala at pagkilala sa ating mga bayani na nakipaglaban para sa soberenya ng Pilipinas. Today, we celebrate your vibrant culture and cherished traditions, and we remember and pay respect to your national heroes. Sa ganitong paraan, lalong napapakinang ang kahalagahan ng kalayaan, kaisahan at yamang kultura ng bansa. Jenalyn Despi, Perth, Australia. Para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Naglunsad ang Department of Labor and Employment o DOLE ng job fair sa iba't ibang bahagi ng bansa ngayong araw ng kalayaan kung saan nasa 70,000 mga job opportunities ang inialok para sa mga Pilipino. Ang Kalayaan Job Fair ay ginawa sa 40 sites sa buong bansa at may higit 700 employers ang lumahok rito. Karamihan sa mga job fair ay isinagawa sa loob ng mall. Sa kabuuan ng Metro Manila, nasa 50,000 ang vacancies kung saan ang karamihan ng trabahong iniaalok kay customer representatives at cashier, habang teacher at nurses naman sa overseas employment. Sa kabila nito, nagpaalala naman ang DOLE sa publiko ukol sa paghahanap ng trabaho para hindi mabiktima ng mga manloloko. Nasa kabuuang 10,969 police personnel po ang ipinakalat sa Metro Manila upang tiyakin ang seguridad at kapayapaan sa selebrasyon pa rin ng 127th anniversary ng araw ng ating kasarinlan ngayong June 12. Kasabay po nito, nanawagan si Philippine National Police Chief Police General Nicolas Torre III sa publiko na makiisa, maging mapagmasid at mag-ulat sa pulisya ng anumang kahina-hinalang aktibidad. Nagpaalala rin si Torre na ipagdiwang ng may pagkakaisa at disiplina ang araw ng ating kalayaan. Target ng Pilipinas na mapalawig pa ang agricultural trade sa Egypt alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang hakbang na ito ay kasunod ng pagpupulong ni Agriculture Secretary Francisco Chulaurel Jr. at Egyptian Ambassador Nader Nabizaki. Ayon sa Department of Agriculture, bilang bahagi ng bilateral cooperation ng dalawang bansa, plano ng Pilipinas na papasukin ang iba't ibang produkto mula Cairo papasok sa Maynila. Sa kasalukuyan, isinasapinal pa ang pest risk assessment para sa Egyptian grapes at ware potatoes bago aprubahan ang pag-angkat nito. Batay sa datos ng gobyerno, nasa $7.5 million ang estimated agricultural trade sa pagitan ng Pilipinas at Egypt taon-taon. At plano na po ng COMELEC na i-post online ang mga Statement of Contribution and Expenditures o SOSE ng mga kandidato, party list groups at political parties para isulong ang transparency and accountability ng mga lumahok sa 2025 midterm elections. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, maaaring i-upload sa website ng COMELEC ang mga SOSE sa loob ng 2 linggo. Subalit, kailangan munang aprubahan ito ng Department of Information and Communications Technology para sa vulnerability assessment ng online platform. Batay po sa pinakahuling datos ng COMELEC, 25 out of 64 senatorial candidates
10 naman sa 28 political parties and 64 out of 154 party list groups ang nakapagsumite pa lamang ng kani-kanilang mga sose. Kinumpirma ng PHIVOLCS na muling nagbuga na asupre ang bulkang Canlaon sa Negros Islands. Batay sa monitoring ng state seismologist, nasa 2,000 tonelada ng sulfur dioxide ang ibinuga ng Canlaon volcano sa nakalipas na 24 oras. Mas mataas nila ito kumpara sa naitalang 1,294 tons na ibinuga ng bulkan sa mga nakaraang araw. Nakapagtala rin ang PHIVOLCS ng 7 volcanic earthquakes sa paligid ng bulkan, mas kaunti naman ito kumpara sa 11 pagyanig na naitala noong isang araw. Nananatiling nasa alert level 3 o nasa mataas na level ng volcanic unrest ang bulkang Canlaon. Samantala, 3 katao po sa Mindanao ang nasawi dahil sa epekto ng low pressure area o LPA at habagat. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, tinangay ang mga ito ng malakas na agos ng tubig habang tumatawid sa isang umaapaw na spillway. Ang mga biktima ay mga residente ng Barangay Kamuayan sa Balingasag, Misamis Oriental. Umabot naman po sa mahigit 5,000 pamilya mula Regions 3, 7, 9, 10, 11, 12 at maging sa BARM ang apektado ng masamang panahon. Nailikas na po ang humigit kumulang 200 pamilya patungo sa mga evacuation centers. Sa ngayon, patuloy ang paghahatid naman ng tulong ng pamahalaan sa mga nasalanta ng kalamidad. Susunod, Chinese militia inaangkin ang mga minahan sa Myanmar. ISIS muling binubuhay sa Middle East. At 2 suspect sa attempted bombings na aresto sa ICE protest sa LA. Detalye ng mga balitang yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. When a story starts with faith, it can only grow further and stronger. As time passes by, we learn about your story. In an institution of exceptional healthcare with genuine Christian compassion, we care about you. With a safe, secured, and sanitized environment, accompanied by a team of trusted healthcare professionals, we're built this way to serve you better. By providing affordable health services to general population, we want what's best for you. Because at New Era General Hospital, everyone matters. Israel, for its tiny size, is a huge player for bad or for worse, or for good or for huge interests throughout the world. What we are, what our history is, what is happening currently, and I think the opportunity to tell that is a privilege. To have Filipino television in Israel and to get Israeli television in the Filipino, it makes two people know better each other. It's to have more cooperation between us in series, maybe doing a film together. Open for business with Cesar Vallejos, Sunday, 9 p.m. Sa NET25.
ng isang Chinese-backed militia group ang panibagong rare earth mines ng Myanmar. Nagkaroon ng malawakang kilos protesta sa Myanmar ukol sa paggamit ng China ng malakas na pasabog sa kanilang mga minahan na nagre-resulta sa malawakang landslide at pagkasira ng kalikasan. Dahil rito, nagpasya ang Chinese militant group na sakupin ang mga bayan ng Mong Sat at Mong Yun at maghukay ng bagong mining deposit sa bahagi ng Eastern Myanmar. Isang United Wa State Army sa pinakamalaking militanteng grupo ng China na nangangalaga sa interes ng China sa Myanmar. Ayon sa mga eksperto, isa ito sa inaasahan ng China na nagaganap na trade war sa US. Malaki ang kontribusyon ng Myanmar sa kagustuhan ng China na makuha ang monopolya ng rare earth minerals sa Kalakhang Asya upang makagawa ng mga baterya at makina ng mga wind turbines, medical devices at electric vehicles. Base sa trade data ay halos kalahati ng total imports ng Myanmar ay ang kanilang pagpapadala ng rare earth minerals sa China. Binuntutan naman ng iilang Chinese fighter jets ang iilang Japanese military planes na nagpapatrolya sa Japanese airspace. Kasunod po ito ng insidente ng dalawang Chinese aircraft carrier na naglayag sa Exclusive Economic Zone o EEZ ng Japan kamakailan lamang. Ayon sa Japanese Defense Ministry, hinapol ng isang Chinese J-15 jet mula sa Liaoning aircraft carrier ang isang Japanese P-3C patrol aircraft na nagbigay ng radio challenge sa naturang Chinese vessel. Kinukonsidera itong isang aggressive maneuver kung saan tumawid pa sa harap ng flight route ng Japanese aircraft ang Chinese jet sa distansyang himigit kumulang 900 meters lamang. Magugunita pong kapwa nagpalabas ng pahayag ang parehong bansa. 昨天已经回答了相关的问题，我要重申，中国军舰在有关海域的活动完全符合国际法和国际惯例。中国一贯奉行防御性的国防政策，希望日方客观理性看待。 Puwerta naman ng Japan na kanilang karapatang ipagtanggol ang kanilang teritoryo, mapatubig o airspace man ito. 公表するのは初めてであって、空母2隻ですね、遼寧と山東ですかね、が同時期に太平洋上で活動していることを確認、公表したのも、今回が初めてとなると承知をしています。 Pinag-aaralan ngayon ng European Commission ang pagpataw sa panibagong sanctions para sa Russia. Layuning tutukan ang ukol sa enerhiya at mga bangko sa Moscow. Kung matutuloy, ito ang magiging pang-18 parusang ipapataw ng komisyon upang mapilitan ng Russia na tapusin na ang giyera nito sa Ukraine. Arnie Aquino para sa report. Mungkahi ng bagong sanctions package ng Europa ang pagbabawal na makipagkalakalan sa Nord Stream gas pipelines at sa mga bangko na tumutulong sa Russia na makalusot sa kasalukuyang mga paghihigpit. Ayon kay European Commission President Ursula von der Leyen, Russia ang nagtulak sa EU na gumawa na ng aksyon na pang-ekonomiya. Russia's goal is not peace, it is to impose the rule of might. Therefore, we are ramping up pressure on Russia because strength is the only language that Russia will understand. Sisimulang magdebate ng mga bansa ng EU sa linggong ito. Ayon pa kay von der Leyen, kasama sa target ng sanctions ang industriya ng depensa ng Russia. Anya, iipitin ng export bans ang critical na technology at industrial goods na kailangan ng Moscow. So we're targeting machinery, metals, plastics and chemicals. They are used as raw materials in industry, and we also restrict the export of dual-use goods and technologies that are used for producing drones, missiles, and other weapon systems. We want to make sure that Russia does not find ways to modernize its weapons with European technologies. Tinanggap ng Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang package, subalit sinabi nitong kailangan pa ng karagdagang mga detalye. Arnie Aquino para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point.
Umakyat na po sa 55,104 ang nasawi sa patuloy na pag-atake ng Israel sa Gaza. Ayon sa Gaza Health Ministry, ang nasabing bilang ay mula sa pinaigting na Israel na pag-atake noong October 7, 2023. Aabot naman sa 127,394 ang naitala nilang sugatan mula na magkaroon ng nasabing pag-atake. Base sa record, mayroong 4,821 Palestinians ang nasawi, habang mayroon namang 15,353 ang sugatan matapos na mabigo ang ceasefire nitong buwan na Marso. Pinangangambahan naman ng United Nations sa mas tataas pang nasabing bilang dahil sa patuloy na pag-atake ng Israel. Sinabi ni US President Donald Trump na iaatras nito ang tropa ng Estados Unidos sa Middle East dahil nagiging mapanganib na lugar na ito para sa kanyang militara. We will not continue down a path whose predictable conclusion is more violence, more terror, and the very real threat of Iran's nuclear breakout. We will be instituting the highest level of economic sanction. Dagdag pa ni Trump, hindi hahayaan ng Estados Unidos ang Iran na palawigin pa ang kanilang nuclear arsenal. I'm for stopping Iran, very simply, from having a nuclear weapon. They can't have a nuclear weapon. I want Iran to be great and prosperous and terrific. Iniulat kamakailan lang na iniutos ng US ang partial evacuation ng Iraqi embassy nito at hinahanda na rin ito ang kanilang military na lisanin ang ilang lugar sa Middle East dahil sa heightened security risks. اینی که رئیس جمهور آمریکا میگه ما آماده هستیم با ایران مذاکره کنیم و دعوت به مذاکره و ادعا میکنه که نامه‌ای فرستاده که البته به ما نرسیده، به من یعنی نرسیده. ترامپ میاد اعلام میکنه که من میخوام بیایم گفتگو کنیم. بعد همونجا که میگه گفتگو کنیم تمام توطئه‌های ممکن رو برای به زانو در آوردن این انقلاب برمی‌داره، امضا میکنه، اعلام میکنه و بعد میگه ما اهل گفتگو هستیم. Pinayagan rin ng US State Department ang voluntary departures mula sa Bahrain at Kuwait. Dagdag pa ng US State Department, ang polisiya nito ay sumusunod lamang sa posisyon ng US ukol sa travel bans at restrictions nito. Hearing reports that U.S. personnel are being moved out of the region within striking distance. Well, they are being moved out because it could be a dangerous place, and we'll see what happens. But they are we've given notice to move out, and we'll see what happens. Is there anything that can be done to dial the temperature down in the region? They can't have a nuclear weapon, very simply. Tumanggi pong pirmahan ng mga aktivistang dinetene sa Israel ang kanilang deportation papers matapos tangkain ng mga itong pumasok sa Gaza upang mamigay ng tulong na pagkain. Ayon naman sa abogado ng mga hinuli, hindi lalagda ang mga ito sapagkat hindi naman sila tahasang pumasok sa Israel kung saan sila idinirekta ng mga otoridad. Narito po ang karagdagang detalye ng balita niyan mula kay Marjorie Quintos. Kabilang ang aktivistang si Greta Thunberg ng Sweden sa isang grupo ng mga aktivistang ikinulong ng Israel. Lulan nito ng isang barkong papasok ng Gaza nang harangin ng Israeli military. Ayon sa abogadong si Lubna Tuma, may ilan sa mga aktivista ang tumangging pumirma sa deportation orders. Ayon sa mga ito, hindi naman nila nais na pumasok sa Israel. Is that this argument, the essence of the argument that they entered Israel illegally or unlawfully is basically wrong. First of all, they didn't enter Israel. They were kidnapped into Israel. They were dragged into Israel. Hinarang at pinasok ng puwersang militar ang barkong sakay ng 12 crew. Ang charity vessel na papasok sana ng Gaza ay ang yate na may bandera ng Britain na tinatawag na Madlin. Sinubukan nitong pumasok sa naval blockade ng teritoryo. Sa ilalim ng operasyon ng Pro-Palestinian Freedom Flotilla Coalition, layon ng barkong magdala ng malaking halaga ng tulong sa Gaza at makadagdag kamulatan sa buong mundo ukol sa krisis na nagaganap sa Gaza. Kinundina ng Hamas ang pangungumpiska ng barko at tinawag itong terorismo at pinuri naman ang ikinulong ng mga aktivista.
Even when I asked about his situation, the answer was it doesn't matter. Anything we are doing is for a supreme cause, which is ending the genocide, ending the famine, and ending the siege on Gaza. Marjorie Quintos para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Ayon sa mga eksperto, nagsimula na ang mga grupong buhaying muli ang Islamic State o ISIS sa Middle East. Una nang nagbabala ang Arab League at ilang Western leaders ukol sa pagbubuhay ng Islamic State na posibleng maging resulta ng pagbagsak ng rehimen ni Bashir al-Assad. Ayon sa kanila, ginagamit umano ng ISIS ang naturang insidente upang manumbalik sa ibang parte ng Syria at Iraq. Base sa datos, nagsimula na ang ISIS na mag-recruit at mag-ensayo ng panibagong mga rebelde, mag-identify ng targets at magpamahagi ng armas sa mga grupo o kalalakihang nagnanais umanib sa kanilang terrorist group. Sa ngayon ay sinasabi ng mga eksperto na limitado lamang ang nagagawa ng terrorist cell dahil mahigpit silang minamanmanan ng militar ng Syria at Iraq, ngunit nakakabahala rito ang kawalan ng aksyon ng iba pang mga bansa sa Arab League. Ngayong taon pa lang ay nasa 12 ISIS sleeper cells na ang napigilan ng militar ng Iraq at Syria na sumibol sa rehiyon. Kinunda na po ng US Congressional Democrats ang pag-deploy ni Pangulong Donald Trump ng puwersa militar sa Los Angeles, California para sa mga demokratikong kongresista. Nakakapangamba ang mga susud pang hakbang ni Trump ukol sa mga nagaganap na protesta laban sa immigration policy nito. Bernhard Gonzaga po para sa report. Noong Martes, nagsalita sa magkahiwalay na news conferences ang Democrats mula sa California, Congressional Black Caucus, Congressional Hispanic Caucus, at Congressional Asian Pacific American Caucus. Magkakawangis ang hinaing ng mga ito nang i-echo nila ang mga komento ni Representative Jimmy Gomez ng mga komunidad sa Los Angeles kung saan nagaganap ngayon ang malawakang protesta laban sa immigration policy ng Trump administration. Ayon kay Gomez, ang mga kaganapan ay isa, tahas ang pagtatangka ng Pangulo na mambuyo ng kaguluhan. 2, subukan ang hangganan ng kapangyarihan nito. At 3, lituhin ang publiko sa mga paglabag sa batas ng administrasyon. Pinahayag din nito ang pag-aalala ukol sa potensyal ni Trump na ipatupad ang martial law. So adding on to it, the arresting of a member of Congress, threatening to arrest an individual is all part of a pattern of a president that is outside the bounds of the law. You know, when it comes to the elected officials, when it comes to attacking the courts, trying to impeach judges, ignoring court orders, sending in the military, nationalizing or federalizing the National Guard, that is the dark path that we are talking about. That is the path we are on, where he will end up in a place where he ends up calling martial law unless the American people see that what's going on in California is an excuse to test the bounds of his authority or break those bounds completely. Kinondena ni Gomez ang karahasan at pinahayag ang pakikiisa nito sa mapayapang mga demonstrador. But let me be clear. Anyone who acts violently, attacks a law enforcement officer, or anyone should be held accountable. Full stop. What's happening in Los Angeles is that most people are peacefully exercising their rights, like my friend and union leader David Huerta, who was tased, injured, and arrested. Ayon naman kay Democrat Nancy Pelosi, may malaking kamalian sa ginagawa ng Pangulo. That day, he didn't do it. He forgave those people. Now his people want to raise money for them, and yet, in a contra-constitutional way, he has sent the National Guard into California. Something is very wrong with this picture. Inconsistent in his actions, contrary to his own statement that he couldn't, of a year ago, that he couldn't send anyone in without the governor's consent, any place.
and in violation of the Constitution. Inakusahan naman ni New York Democrat at Chair ng Congressional Black Caucus, Yvette Clarke, na si Trump ay umaabuso sa kanyang kapangyarihan bilang Pangulo. This is a direct attack on civil rights, due process, and our democratic norms targeting Black and communities of color. This president has crossed the line, and we must all understand what that means. We still don't know the full consequences of this unprecedented authoritarian overreach. But let me be clear. Congressional Democrats stand in full solidarity with the residents of Los Angeles, with our immigrant sisters and brothers, and with the peaceful protesters who dare to speak out and who will support every effort to oppose this president's abuse of power. Kinumpara naman ni Asian Pacific American Caucus Chair at Democrat Grace Meng ng New York kung paano tumugon si Trump noong January 6 Capitol attack at ngayon immigration protests sa Los Angeles. Anya, tila may bahid ng pagkukunwari ang tugon ng Pangulo. When the protests right here at the United States Capitol were happening, when there was more violence than we had ever seen on the first and second day of the protests in LA, this exact president, when we were begging him to send in the National Guard, when there was already violence and vandalism right here, he refused to do so. So now he's going to turn the argument around and say it's about public safety? You can't be a hypocrite like that. Nagsalita ang mga demokratikong mambabatas habang dumarating ang daan-daang US Marines sa Los Angeles bilang pagsunod sa utos ni Trump. Kasama nito ang 4,000 National Guard troops na pinadala rin sa lungsod upang pahupain ang mga protesta. Ito ay sa kabila ng pagtutol ni California Governor Gavin Newsom at ng iba pang mga lider ng estado. Bernhard Gonzaga para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Patuloy naman ang Los Angeles, California bilang isa sa mga sentro ng protesta laban sa Immigration and Customs Enforcement o ICE, ang ahensyang nagpapatupad ng pinahigpit na immigration policy ng administrasyon ni Pangulong Donald Trump. Kinapanayama ni NET25 correspondent Alan Basayahe ang ilang mga demonstrador. Natanto nito ang takot at pagkadismaya ng mga residente ukol sa napakainit na isyong ito. Isyong umaalingaw ngayon hindi lamang sa Estados Unidos kundi sa buong mundo. Panoorin natin. California Governor Gavin Newsom and President Trump continue to be at odds over the handling of the ICE protests in Los Angeles. While the bickering goes on, LA residents weigh in on immigration issues and how their city is faring. I've been talking to some friends, people of color, and they're really worried. They have family members who are, not coming out because they're worried that they're going to be taken off of the streets. People are feeling concerned about our friends and neighbors here in LA, and also very angry that this is happening in our country and in our city, and we're not going to stand for it. I think it's absolutely unacceptable to send the National Guard from Los Angeles and the Marines into this. This was a peaceful protest. I was on the ground Friday in front of the detention center, got hit with pepper balls. I was here Sunday, got hit in the back with a rubber bullet. So I have seen up close and personal through at least 2 of the sessions where the protesters have been peaceful, and it is the actual DHS police, not the National Guard, who are intimidating, aggressing, and actually opening fire indiscriminately. Right now it's non-lethal, but my concern is that if we don't stand up right now against this incursion, then it will become more lethal, and I don't want to see that happen. When people's lives are in danger, when people are being separated from their families, when people are being sent to countries where they're not from and don't speak the language, when people are being returned to dangerous situations in the country that they maybe fled from and sought asylum, it is necessary to use violence if the people in power aren't listening. There's a ridiculously huge police and military presence, just overkill. We've got drones everywhere, we've got helicopters, we've got police cars, just every exit from the freeway into downtown is blocked off. It's like a war zone, but we're just standing out here with our little signs saying, we want to care about each other.
It's been a rinse and repeat cycle here in Los Angeles, with there being a period of calm followed by an eruption of protests and then back to the calm. And what we notice is during those stretches of peace, Angelinos are out walking their dogs, jogging, and grabbing a bite to eat. In essence, trying to live their normal day-to-day lives as much as they can while they can. Reporting from downtown Los Angeles on the steps of LA City Hall, I'm Alan Basoyahe for Matay ng Agila International. Trusted, connected, on point. Noong Miyerkules naman, nagsampa ng kaso ang mga opisyal ng Estados Unidos laban sa anti-ICE protesters sa Los Angeles, California. Alamin po natin ang mga detalye mula kay Leo Velasco. Dalawang lalaki ang inaresto sa kasong possessing an unregistered explosive device matapos umanong nagpasabog ang mga ito ng Molotov cocktails sa mga pulis sa downtown Los Angeles at Paramount noong Sabado. Ito ay sa gitna ng mga protesta laban sa immigration raids na nagaganap ngayon dito sa Estados Unidos. Ayon kay U.S. Attorney Bill Esseley, nagbato ng incendiary device o bagay na nagliliyab ang 23 taong gulang na si Emiliano Garduno Galvez sa bakod kung saan nagaganap ang protesta. Kinabukasan din nakiprin ng mga pulis si Rikki, 27 taong gulang, matapos makita ito umano ng isang opisyal na nagbato ng Molotov cocktail habang may hawak na lighter. The last few days we have seen vicious attacks on our agents and our properties here in the federal government. The escalation of violence by these rioters poses a serious threat to our agents and the safety of the public. Throwing rocks, explosives, assaulting agents, and committing other acts of violence are extremely dangerous and will not be tolerated. The President had no choice but to call in the National Guard to protect our assets and our personnel. The defendants charged in the complaints are accused of throwing Molotov cocktails at police officers and sheriff deputies who were called in to restore order after 2 demonstrations against federal immigration's enforcement turned violent. Kapwa sinampahan sina Galvez at Kiyugi ng possession of an unregistered destructive device. Ito ay may statutory maximum sentence ng 10 taong federal prison. Dagdag ni Sally, nangungulekta sila ng mga video at tumitingin ng social media upang kilalanin ang iba pang gumawa ng karahasan habang nagpoprotesta. We expect more charges to be filed in the coming days and weeks. If you took part in these riots and were looking to cause trouble, we will come looking for you. Inaasahang dadami pa ang mga protestang tulad ng sa Los Angeles itong darating na Sabado. Kasabay nito ang isang paradang militar kaugnay ng 250 taong anibersaryo ng US Army na gaganapin sa 79 na kaarawan ni Pangulong Donald Trump. Leo Velasco para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nagtungo sa lansangan ng mga demonstrador sa lungsod ng Baltimore, Maryland, USA. Panawagan ng mga ito sa kanilang mga lider umaksyon upang proteksyonan ang kanilang komunidad laban sa immigration raids ng Trump administration. Sa Baltimore, USA, narito si NET25 correspondent Rosel Feria. Sama-samang nagprotesta ang mga voluntaryo ng Immigration Advocacy Group na KASA, mga residente at mga miyembro ng Konseho ng Baltimore. Dinaanan ng protesta ang mga lugar kung saan nakakulong sa kasalukuyan ang mga hinuli ng Immigration and Customs Enforcement o ICE officers. Sigaw ng mga demonstrador ang mga pahayag laban sa ICE. Humarap ang mga demonstrador sa mga mamamahayag upang manawagan para sa pagkakaisa sa gitna ng nagkakagulong bayan. Apila ni Councilwoman Odette Ramos ng Baltimore na huwag manatiling walang imik sa gitna ng mga nangyayaring paghihiwalay ng mga pamilya. Can you imagine mothers separated from their children? That's crazy that this is happening in our communities. So speak out. Make sure you attend the protest. Make sure you help your neighbors. Tanong ni Gary Bien-Aim ng isang Baltimore non-profit, kung wala na ang mga migrante, sino na ang gagawa ng mga bagay na ayaw gawin ng mga Amerikano? So as you all know that there's a large ban in 12 countries, and Haiti is one of them. Shame on you to be sending back those of us who were impacted by gun violence in Haiti.
We are losing families in Baltimore. Families that was doing the work what some of us refuse to do. Clean your house, cut your grass, pull out your fish for you, clean it, fish for you, your restaurant. Noong isang taon, nakasentro ang kampanya ni Pangulong Donald Trump sa pangakong pagsugpo ng illegal immigration. Noong Lunes, sinabi ng Department of Homeland Security na siyang pinuno ng ICE na nasa 2,000 immigration offenders kada araw ang inaaresto nito kumpara sa 300 lamang kada araw noong 2024 sa ilalim ni Pangulong Joe Biden. Ang protestang ito sa Baltimore ay bahagi ng malawakang pag-aalsa sa bansa laban sa immigration policy ng Trump administration. Kasunod ito ng rally sa Los Angeles ng 5 magkakasunod na araw na talaga namang binalot ng tensyon at dahilan ng pagpapadala ng Marines at National Guard sa lungsod. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Susunod, 2 lalaking sangkot sa isang crypto torture scheme nag-plead ng not guilty. Nintendo Switch tinaguri ang world's fastest-selling console. At Indiana Pacers nakuha na ang 2-1 lead sa NBA Finals. Mga detalye po ng mga balitang yan at iba pa mga balita sa pagbabalik na Mata ng Agila International. This weekend, another exciting episode na naman ang hatid namin sa inyo. Tuwing buwan ng Hunyo, tayo ay magbubunyi at nagbabalik tanaw sa ating pinagmulan bilang isang malayang bansa. Buong puso nating ipagdiriwang ang ika-127 anibersaryo ng Araw ng Kalayaan. Isang araw ng paggunita, pasasalamat at pagmamalaki sa lahing Pilipino. Iyan ang ating aabangan sa Ito Ang Tahanan ngayong Sabado at Linggo, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga sa NET25. Together sa NET25. Sa NET25. Sa dami ng usap-usapan, alin ba ang dapat paniwalaan? Magandang umaga, Pilipinas! Luzon, Visayas at Mindanao! Siyempre po, worldwide! Balitang may basehan, komentaryong may laman. Kasama sina Jen Subarjaga at Nelson Lubao. Tuloy ng paglilingkod bayan. Balita, komentaryo, totoo. 100%. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa NET25. Let's net together sa NET25. Sa NET25. Kinumpirma po ng Air India na bumagsak ang London-bound airplane nito 5 minuto matapos lamang ang pag-take off nito mula sa paliparan sa Ahmedabad. Batay sa report ng local media, may sakay na 242 na katao ang Boeing 787 Dreamliner kung saan 230 po rito ay mga pasahero, 2 ang piloto at 10 ang cabin crew members. Ikinalungkot naman ng mga otoridad na walang nakaligtas sa trahedyang ito. Maraming mga bumbero at fire trucks ang rumisponde sa crash site para apulahin ang apoy. Nagsagawa na ng formal na investigasyon ang Directorate General of Civil Aviation hinggil sa sanhi ng pagbagsak ng aircraft. Nasawi naman ang isang lalaki sa China matapos maatrasan ito ng delivery truck.
Sa CCTV makikita ang lalaking lumapit sa isang elevator platform bago unti-unting umatras ang truck papalapit sa kanya. Dahil sa dahan-dahan itong gumalaw ay hindi na niya ito napansin at tuluyan siyang naipit sa likod ng truck. Agad naman itong nakita ng iba niyang mga kasamahan at nagtulong-tulong sila na itulak ang sasakyan. Batay sa investigasyon, hindi naka-brakes ang naturang delivery truck kaya umatras itong mag-isa. Sinubukan pang dalhin ang lalaki sa pagamutan pero hindi na ito umabot ng buhay. Nasunog naman ang isang motorcycle parking facility sa Chongqing, China. Ayan po, nakikita po natin sa video ang maraming mga taong tumatakbo papalayo sa nasusunog na parking lot. Rumisponde naman ang Zhonglongpo District Fire and Rescue Bureau para tumulong sa pag-apula ng sunog. Pinaniniwala ang nagsimula ang apoy sa faulty wiring ng isang electric vehicle na nakaparada lamang sa parking lot. Nasawi naman ang 2 binata sa Vietnam matapos makuryente ang mga ito sa nahulog na power line sa gitna mismo ng kanilang biyahe. Sa video, makikita po ang pagdaan ng motorsiklo sakay ang magkaangkas na lalaki bago sila sumapit sa nakalawit na power line at sabay pang bumagsak sa lupa. Nagkataon din na malakas ang pag-ulan sa lugar na nakaambag sa mabilis na pagkakuryente ng dalawa. Batay naman sa investigasyon, bunsod na masamang panahon ay bumagsak ang isang puno malapit sa daan at naputol nito ang kawad ng kuryente. Kinumpirma naman ng mga otoridad na kanila nang inaayos ang nasirang power line para wala nang mapahamak pa. Sa New York, USA, 2 lalaki ang nag-plead ng not guilty sa reklamong kidnapping at torture. Ayon sa reklamo, ito'y dahil pilit nilang hinihingi ang Bitcoin password ng biktima. Narito ang report mula kay Myla Simbulan. Noong Martes, itinanggi ng 2 lalaking suspect na kinidnap ng mga ito ang isa pang lalaki ng 3 linggo sa Soho neighborhood ng Manhattan, New York. Batay sa reklamo, kinuryente ng mga suspect ang biktima at ibinitin pa sa hagdan para lamang makuha ng pilit ang password nito sa kanyang Bitcoin account. Mula pa noong 1 buwan, nakadetain na sina John Waltz at William Duplessis sa reklamong kidnapping at iba pa. Si Waltz ay 37 taong gulang, samantalang si Duplessis naman ay 33. Kapwa humaharap sa habang buhay na pagkabilanggo ang dalawa sakaling mapatunayang may sala. Ayon sa prosecutor ng Manhattan District Attorney's Office, noong 6 ng Mayo, kinuhang pilit ni Duplessis at Waltz ang electronics ng biktima at hiningi ang password nito upang manakaw ang kanyang cryptocurrency. Nang tumanggi ang biktima na ibigay ang password nito, sinimulan na ng mga suspect ang serye ng brutal na pananakit sa isang luxury townhouse. Inabot ito ng 3 linggo. Ayon sa complaint, itinali ng mga suspect ang mga kamay ng biktima at pinalo ang ulo nito ng baril. Tinakot rin anya ng 2 ang kanilang bihag na papatayin ang kanyang pamilya. Ipinag-utos ni Justice Gregory Caro na i-detain ang 2 suspect ng walang piyansa hanggang sa susunod na hearing na kaso sa 15 ng Hulyo. Ayon sa local media, si Waltz ay isang cryptocurrency investor. Batay din sa mga reports, ang biktima ay Italiano. Ayon sa New York Times, kapwa may kaugnayan sina Waltz at ang biktima sa crypto hedge fund sa New York. Ang insidenteng ito na naganap sa Manhattan ay kasunod ng 3 kidnappings at kidnapping attempts sa France na may kaugnayan sa cryptocurrency ngayong taon. Sinasabing ang mabilis sa pagtaas ng halaga ng Bitcoin at iba pang cryptocurrencies nitong mga nakaraang taon ay lumikha ng bagong grupo ng mayayamang negosyante. At ayon sa mga eksperto ng seguridad, ang mga ito ay mapanukso at madaling target ng mga kriminal. Myla Simbulan, Washington DC para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Kinumpirma ng video game giant na Nintendo na nakapagbenta po sila ng 3.5 million units ng Switch 2 sa loob lamang ng 4 na araw matapos ang launch nito.
Mula rito ay tinagurian na ang Switch 2 bilang fastest-selling gaming device to date ng kumpanya. Nitong buwan po ng Mayo, una nang nakita ng Nintendo na posibleng umabot sa 15 million units ng naturang game console na maibibenta bago matapos ang kasalukuyang financial year. Nagwagi po ang Indiana Pacers sa Game 3 ng 2025 NBA Finals kaya sila na ang may 2-1 lead laban sa Oklahoma City Thunder. Siyempre, nagpakitang gilas ang Pacers sa second half kung saan bumawi si Tyrese Haliburton at nagbigay ng clutch plays para sa kanyang kupunan. Si Benedict Mathurin ay sumabak mula sa bench at umiskor ng 14 points sa loob ng 6 na minuto dahilan para manatiling mainit ang laban ng Indiana. Matindi rin ang pagsisikap mula sa Thunder lalo na kay Shai Gilgeous-Alexander. Pero bumangga sila sa matibay na depensa ng Pacers. Dahil sa panalong ito, 2 panalo na lamang ang Indiana Pacers bago sila itanghal na NBA champions sa unang pagkakataon. And he's mixed up his game, folks. He's got threes. Ibinunyag ni Jin ng BTS na isa siyang malaking tagahanga ni Bruno Mars at nais makipag-collaborate dito kung mabibigyan ng pagkakataon. Nagustuhan din niya ang kantang APT na kolaborasyon ni Bruno Mars at Rosé ng Blackpink. Ibinahagi rin ni Jin na madalas niyang pinapakinggan ang sarili niyang album na Echo. Naghahanda rin ng K-pop star para sa kanyang concert tour na magsisimula sa Goyang, South Korea ngayong Hunyo dahilan upang muli siyang magbalik sa pag-eehersisyo. Magugunita na si Jin ang pinakaunang miyembro ng BTS na nakatapos ng mandatory military service. Samantala, kamakailan lamang ay na-discharge na rin mula sa military service sina RM, V, Jimin at Jungkook na nagpasigla sa kanilang mga fans para sa inaabangang pagbabalik ng BTS bilang kumpletong grupo. At humakot po ng parangal sa Black Entertainment o BET Awards ang rapper na si Kendrick Lamar. Ang rapper naman na si Doechii ay tinanghal bilang Best Female Hip-Hop Artist. Ginamit pa niya ang kanyang oras para batikusin ang nangyayaring rayos ngayon sa Los Angeles. Do want to address what's happening right now outside of the building. There are ruthless attacks that are creating fear and chaos in our communities in the name of law and order. Trump is using military forces to stop a protest. And I want y'all to consider what kind of government it appears to be when every time we exercise our democratic right to protest, the military is deployed against us. What type of government is that? People are being swept up and torn from their families, and I feel it's my responsibility as an artist to use this moment to speak up. Ayan. Pagkaganda mo naman. Ay, ikaw din binibining niya. Ganyan ang papuri. Ayan. Bakit nga ba tayo, para sa kalaman ng ating mga manonood, bakit nga ba tayo mag-arang ating bihis ngayong gabi? Siyempre, ito po ay ang ating pagbibigay pugay din sa ating mga kababayan at ating mga ninuno na nakipaglaban para sa ika-127 anibersaryo ng ating araw ng kasarinlan. Isipin mo naman, Rikki, napakapalad natin na hanggang ngayong araw na ito mismo ay talagang ano bang tawag doon? Nakikinabang tayo doon sa kalayaan na nakamit natin 127 years ago. Ayan. Isipin mo na lang kung hindi tayo nabubuhay ng malaya, di ba? At nasa ilalim tayo ng pananakop ng kung anong bansa. Ibang-iba siguro yung magiging buhay natin. Baka hindi tayo bihis ng ganito. No? Oo, wala talaga tayong kasarinlan at kalayaan. Kaya sana sa ating mga kabataan at kahit tayo mismo, bata pa rin naman tayo, Nina. Lagi tayong bata. Ayan, patuloy po sana nating ipaglaban ang ating kalayaan sa ating mga munting paraan. Ayan. Di ba may mga paraan naman na modernong paraan para talagang itaguyod natin ang bandila at watawat ng Pilipinas kahit saan mang larangan kayo. Halimbawa, ayan, si Alex Ayala, ayan, di ba? Inaano niya ang ating bandila.
pinaglalaban pa rin yan Talagang patuloy. Sa iwagay-wide mamamagitan naman ng ka. sports. Very Yan. proud, pati. O, ikaw, for example, di ba, with your arts. Gusto ko yan, medyo lumakas yung boses mo, parang may pupuntahing maganda to. With your, wala pa naman akong joke na yan. With your arts, Nina, o, di ba, sa sining niya, o, di ba? Ito ekspresyon ng kalayaan. Yes. Pero paalala nga ng ating Pangulong Bongbong Marcos, no, ang kalayaan po ay hindi nangangahulugan ng pag-abuso rito, di ba? O hindi dahil may kalayaan, abusuhin natin, mapa sa tungkulin man yan, o sa pamumuno, di ba? Kailangan gawin natin ng may husay, tsaka may paninilbihan, parang gano'n. At syempre, may paninindigan. May paninindigan. Oo, kaya yan po. Happy 127th anniversary to all Filipinos worldwide. Ngayon, Happy Independence Day po. Yes. At syempre naku, hindi pa po weekend. Magkikita-kita pa po tayo bukas. Talagang celebratory mood lang talaga tayo ngayon. Dapat lang naman. Ayan. At tandaan niyo po, narito kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Magandang gabi. Ako po muli si Rikki Mathay. Ako si Nina Rikki, Alagao, Flores. Ito po ang mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.